boys na mo are now ready biking. So, alaming gihulat. Excited kayo sila. Ang sa center, si EG Boy, si Kuya F and Kobe. The road going to Pedro Street, Santo Tomas. So approaching na among boys, going Imamon nami. Ayan. Going Imamon. So going Luna, ang gani na dyan na sitwasyon. Si saging, grabe yun. Nandiyan mo saging din. Yan ang sitwasyon. So, among magian ng mga banana farm. Nila po. Okay, so nindot kayong panahon kay not so busy ang dalan. So, among boys is still enjoying. Hello, Gi! Hi, Kobe! Hi, Kuya! Hello! Padulong na meron sa tulay sa kuan sa Kapalong. We're here na Kapalong. Going tulay namin. So, nanapod sila. Okay, okay lang, Gi. Okay, very good. Kobe and Kuya F and ang escort si Daddy Amay. Okay. Dulong na natulay siya. Purihin siguro ng tulay po. Oo. So naana dyan mi diri sa tulay sa Maniki, Kaphalong. Ano ang nako kay nga sapa diri ang so busy ang construction kay Ragi 4 lanes tutom. Dugi-dugi. Kapo kuhan si Kobe kiaplasan man yung tilog siyan. Ayudah. Go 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 go. Dulu. May nawasak guys. Pinabuntag. Sa motor.
Tanong ta rito sa naik kuan, pikiring. Baik ni Kuya. Ubi. Kaigi oh. Bago ni. Bago ning bike ni Igi. Ano yang gil kan? Road test. Ya, may exhibition pag Igi. Exhibition siya. Dagat siya parang ito. Tara. Uy, ang time na. So, dili namin sa abyon. Padulong na ang imamo. Manami kwan. Manami nangapi. Nangapi namin dito sa luna. Okay, so dali namin pabalik namin. Pasulod namin kuan. Pasulod namin sa among area dito sa Limao. Sa tulay Imamon pa rin siya. Oh. Uli na mo. Bye. Uyan. Okay. Going to Lumaog na. Okay, so we're here na. Pabalik na ng Barangay Lungaog. from Maniki, Kapalong.